Naging emosyonal ang aktres na si Angelica Panganiban nang ibahagi niya ang kasalukuyan niyang sakit. Sa kanyang guesting sa Magandang Buhay noong Lunes, December 18, naiyak ang aktres nang idinetalye ang pagkakaroon ng sakit na ito. Shika ni Angelica Panganiban, namatay na ang bone tissue sa kanyang balakang, dahil sa kakulangan ng blood supply. Kumbaga namatay ang hip bone ko. Nawala na siya ng blood flow, hindi niya kayang gumaling on its own. Kailangan ng tulong, like ng operation, hip replacement, mga ganyan, saad ni Angelica. Si Angelica panganiban ang nagkaroon ng sakit sa buto, o avascular necrosis. Nang malaman nga daw ni Angelica ang kanyang sakit, ay nakaramdam siya na tila unfair ang mga bagay-bagay, lalo na't ngayon niya lang na e-enjoy ang buhay bilang isang ina. Nung naririnig ko ito, mag37 pa lang ako. Tapos ngayon pa lang natutupad ang mga pangarap ko sa buhay. Sabi ko, pero bakit naman medyo unfair? Gusto ko pang i-enjoy e ang mga ibinibigay sa akin lahat ng actress. Nang mapagalaman nga ni Angelica Panganiban ang kanyang karamdaman, ay agad silang naghanap ng conservative approach para sa iniindang karamdaman. So, naghanap ako ng mas conservative approach para hindi muna tayo mapunta roon sa nakakatakot na surgery. Siguro nung nalaman ko lang yun, narinig ko yun hindi strong enough ang mind ko, para tanggapin yung ganung balita. So nung nakahanap naman kami ng conservative approach na ito nga, better naman, pagbabahagi ni Angelica. Dagdag pa niya, yung procedure na ginawa sa akin is nilagyan ng stem cell yung dead bone sa left and right hip. Shika pa ni Angelica, matapos ang kanyang stem cell treatment ay nakaramdam siya ng ginhawa sa nararamdaman. Yung progress niya is yung right leg ko better, less yung pain. Though mayroon pa rin, kaya lang kasi ang sabi naman ng doktor, is mga nasa 8 weeks bago ko maramdaman yung ginhawa na inasam-asam ko, na halos isang taon na. So hopefully ay magtuloy-tuloy, Ania. Pagpapatuloy pa ni Angelica, talagang nagiging positive lang mentally ganon. Sabi nga nila ay manifest natin yung hiling. Gustong gusto rin talaga ni Angge na gumaling para sa kanyang anak na si Baby Bean. Talagang iniisip ko nun, paano niya ako ma-e-enjoy bilang nanay kung limited yung mga pwede kong gawin. Kasi ang tinanong ko nga, what if hindi ako magpa-opera? Ang sagot sa akin is disability, so mas ayaw natin yun so hanggang may solusyon hanap lang nang hanap ng solusyon sabi pa ni Angelica